So yan guys, paalis na pa tayo ng bahay. So ito yung ating setup ngayon. So nakikita nyo, ito yung ating SG cam. So sa mga bagong motor vlogger pa, sa mga aspiring motor vlogger, makikita nyo na rin po yung review ng ating SG cam. So ito po yung model 4000X E-Lite. Yan. So yan po. Yan, recording na guys. So kailangan nating dalhin kasi nandun pala yung ating pinsan. Yung mga aking pinsan. Yan. Naghihintay nga pala siya. So pag may nakita po kayong ganitong bridge, yan po ay papasok na po ng Pines Park. Nagchat na siya. Textan lang natin. Lapit na. So guys, dito po ang KM4. So Trinidad po kayo. Ito po ang kabaan ng KM4. So ito na po yung boundary. Ito na po yung boundary ng Baguio at saka Trinidad Benguet. Yan. Pag may nakita ko yung arkong ganyan, yan na po yung welcome to Baguio City. Medyo traffic kasi may checkpoint dito. So talagang hintayan po tayo. Talagang masikip ang daan. We need to do fast gaming kasi dyan yung hintay yung pinsan natin. So dito po yung Supreme. Yan. Yung malaking building po na yan. Dito yung Supreme. Yan, so pinapasok tayo ni kuya. Ito po yung Supreme. Yan. Tsaka ito po yung dating Supreme. Parang sira na yata yung natin, filter. Dito na tayo yung pinsan natin. Yan o, naghihintay.
Kanina ka ba? Kanina ka ba? Akala ko white. Nag-ano eh, nagbibideo ako. Sabi mo kasi ano eh. Nagbibideo ako. Try natin gumawa ng vlog. Akala ko white gan. Akala ko white yung motor mo. Yun yung nasa isip ko eh. White? Yan yung sumunod dun sa white. Oo. Ito na nagpalit. Ito na yung ano. Raider. Fury yung dati. Ayan guys. Ayan na. Try natin mag-angkas na ano. Yan, habulan daw. Gusto. Akala ko dito ka. Ayusin ko yung bag. Oo. Yan. Para DIY po tayo, no? So dito na po yung ano, yung ano to? Chapel. Yan, chapel. So mga nanonood dyan, mag-subscribe na kayo kung gusto nyo makita yung loob niyan. Hindi po, joke lang. Hindi naman ba tayo papasok dyan eh. Para sa mga ano lang yan, nilalamayan na. Parang may problema talaga mga sir sa ano. Hindi ko alam pag sa ignition coil or talagang sadyang ano lang. Hindi makahigop ng hangin eh. Ano ba yung gano'n yan? So guys, nandito na po tayo sa Magsaysay. So dito po tayo dadaan para ano, makapunta tayo sa SM dahil bawal nga makaakyat dun sa ano, sa Session Road. So pag bawal duman dun, dito na po tayo dadaan mga tol.
So yan, ang daan natin SM ay dito tayo dadaan sa ano, Bonifacio. Bawal kasing umakyat sa ano eh. Bawal ang motor doon sa session. Mas mabilis sana. Paakyat kasi mga ano, ka-reader. Kaya kailangan sumunod. Mausok. Parang back to normal na ang traffic oh. Sana maging normal na para enjoy. Pwede nang bumiyahe, mag-rides ulit. Nakakamiss kasi mag-rides. Papuntang beach ka na. Yung mga long rides hindi na natin nakagawa. Ito pang SLU. Yeah. Yung naka-sidewalk, sidewalk parking. Kung sa Manila yun, huli na yun ng MTPB. Baka naka-clamping na kaso wala dito sa Baguio eh. Hirap magkamote pag may angkas, no? Hindi ko sanay. Ito natin sumingit konti para yan ang magandang gamitin dito sa Baguio. Ano tawag nun? Electric scooter. Yan, panay paahon dito. Ganyan talaga pag nagmomotor ka dito sa Baguio, panay paahon. Kaya kailangan yung jettings mo dito, yung pampatipid talaga eh. Kasi talagang mauubusan ka ng gasolina. So may makikita po yung intersection dito, no? So ito po yung ano, yung pakanan, yun yung papuntang ano, UB. Yung pakaliwa naman, doon tayo dadaan kasi yun yung papuntang SM. Pagkatapos nyo mapasok dito, magpakanan po kayo. So yan po, kakanan tayo dito. Sa mga gusto na rin pong pumunta ng cathedral, isa na rin po itong daan, no?
So bawal po yung lumiko dito kasi one way lang po yan. So ito nga po yung cathedral. Yan. So dito po, kakaliwa na po tayo. Diyan na po yung session. Pwede pong dumaan dito basta wag lang po yung pababa. Diyan. Tsaka yung sa may paakyat dyan. So yan. Dadaanan po tayo dito. Ayan na po yung SM. Makikita na po natin din yung SM Baguio. So, kunti na lang. Hindi mo alam kung saan siya pupunta, no? So, dito na po tayo. SM. So, going to parking na po tayo. Yan, building park entrance. Dalawa po ang parking nila. Dito po yung isa. Tsaka doon po yung sa baba po yung isa. Dito na lang po tayo kasi dito na po yung nakaugalian natin eh. Ito po yung ano, yung original talaga na parking. So yan, hintayin na lang po natin yung ticket. Ha? Pawak. So saan tayo paparada dito? Dapat doon tayo sa may walang ano, nakaharangan para safe yung motor natin. Dito na lang tayo para walang katabi. Ay, walang ano, tayo double parking. Hirap kasi pag double parking dito.